Yung baril po, nilinis po ng bali asawa ko po. Ako po naglilinis. Namalayan ko na ano po na may tama sa paa. Opo. Ayan, magandang hapon po mga kaagapay. Nandito po tayo ngayon sa bahay po ni Nanay Rose. Kung matatandaan niyo po, siya po yung may vlog namin nung nakaraan na PWD or disabled person kasi may ang sabihin natin dito so ngayon, pumunta kami dito sa bahay niya. Kung makikita niyo, itong kinalalagyan ko ay ito po yung kusina nila. Halika, ating cameraman. Ipakita mo. Ito po yung kusina po nila. So, bale, ang ginagamit nila nanay para olay. Kahoy? Kahoy. Nakikita ba? So, ito po yung pinagluluto gamit. And itong bahay, sa kanila talaga to, pero yung lupa hindi. Pangalan mo, Rose, i-clarify ko lang. And 43 yung edad mo. 46 po. 46. Ayun. Bali, yung anak mo, 6. Opo. Saan sila? Ayun po. Ito rin. Ay, ito. Tsaka yung isang... Bali pang 7 yung si Marchan. Opo. Okay. So, bali ang nag-aaral na anak mo ngayon ay... Pangatlo yun po. Pangatlo yung si Marchan. So, mga kaagapay, yung isang video po natin na si Marchan, inaalagaan din pala ni Nanay Rose na nag-aaral. Basta papanoorin nyo na lang po sa susunod na video natin kasi siya yung i-upload natin. So ito si Nanay po, sa bago pa lang makakapanood kay Nanay, po siya, disabled na po si Nanay. Kailan ba ito nangyari, Nanay? Matagal po, 1998 na po. Ay, 1998? Bakit? Ano po ba yung... Accident po. Dito ka na-accident? Hindi po, sa Halayhay po. Halayhay. Saan nga yung Halayhay po? Doon pa po papuntang Naik. Bakit? Ano po ba yung dahilan? Bakit kayo Accident. na-accident? Ano po, yung biyanan ko po, sa Bates na Bernador Bantay po. Bali Guardia po. Tapos? Yung baril po, nilinis po ng bali asawa ko po. Ako po naglilinis. Namalayan ko na ano po na may tama sa paa. Pumutok. Opo. So, dito, saan ka nataman dito? Dito. Bakit napunta na dito? Sabi kasi ng doktor po, pag hindi daw po putulin po, yun daw ikamatay po. May diabetes ka po? Wala pa po. Pero iba, dapat pwede naman siguro. Ayun ho, sabi ng doktor kasi po yun, shotgun po. Malaki. Yung shotgun kasi sa pagkakaalam ko, kasi hindi ako sa mga baril-baril, pero iba kasi yung shotgun, yung malawak yung pinsala niya talaga pag tinamahal ka. So, bali 1998 po. Tagal na. Nung araw na yun, ilan na yung anak mo? Wala po. Wala ka pang anak. So, bali, pinanganak mo yung 6, disabled ka na. Tapos, yung asawa mo, Wala po, nasa kulungan po. sige. Pero hindi ko na alam yung dahil ayaw ko pag-usapan natin kasi waiting private. Yun nga. Nanay, itong pagpunta ko dito ay, kumbaga, ito lang din yung may papaabot ko muna. Itong bigas. Ito galing din po ito kay Daddy Frankie Official. Isa din pong charity vlogger na nagtumutulong din sa ating mga kababayan. And maraming salamat po kay Daddy Frankie, taga-Pangasinan. And supportan nyo rin po. And sana po
sa next na balik namin dito, nanay, sana may bigay pa kami sa iyo na ano, na iba mo pang kailangan. Dito kasi siya ano, itong bahay nila, wala silang ilaw, mapapansin mo. Kasi May kabit lang po. pero ngayon wala silang ilaw kasi Pinutulan. walang pambayad. So, ang tanging pinagkukunan din nila ng income ay pangangalakan lang. Opo. So, sa isang araw, magkano yung kinikita mo? Kanina po, 200 po. 200. Bali, sa isang araw, 200. Ilan kayo kumakain dito? Marami po. Yung binigay siguro niya, binigay na Naubos na po. Tapos na. Ayan, so sana may next time makabalik pa kami dito ng madalian. Pero yun nga, may pinapaaral din si nanay. Yung mga anak mo, naka-enroll na? Hindi pa po. Bali, kailan daw yung enrollment sila? 29 po. 29. So, pag sa enrollment ba, may binabayaran? Wala naman po. Public sila nag-aaral. Pero yung mga gamit, meron sila. Wala pa po. Wala pa. Bali, dalawa. Pangatlo pala si si Marjan. So, ito yung isasanak ni si Toto pangalan. Pangalan, Toto. Anong grade ka na? Grade 1. So, may mga ka na ba? May mga gamit ka na sa school. Anong gusto mo sa anong gusto mong gamit? May sapatos ka na ba? Wala ka pang sapatos. Baka nabili si nanay. School supplies. Saka mga gamit. Pero sa talagang sa hirap ng kalagayan mo ni nanay. Talagang mahihirapan pa siya bumili ng pagkain. Alam ko, gustong-gusto ni Toto na magkaroon ng gamit para sa kanyang pag-aaral. Pero nahihiya lang siya magsabi. Sa hirap ng kanilang buhay, suntok sa buwan, kung makakapagtapos pa sila. Pero ang Diyos, lagi nating tandaan na hindi tayo pinapabayaan, laging nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa ating lahat. Siguro mga kaagapay, maganda pong iano natin kay nanay, magkaroon siya ng solar. Malaki. Kahit pa paano kayo maganda. Binabayaran po namin sa kuryente po. Minsan po 800, 900. Bakit malaki yung binabayaran? Ano po, yung bali, 3 po kami nakakabit. Hati po. Ito po yung kabuuan ng bahay. Itong kwarto, kapit bahay niyo. Ano po, sa anak ko din po. Sa anak mo. Ito po yung kabuuan ng bahay nila. Bali, ito po yung kusina. Ayan. Tapos, ito, kwarto po ito na Anak ko po. anak ni nanay. So, hindi po na po ipapasili kasi may bata doon na umiiyak. Bawal yun sa At nandun yung Ito po. bakit? Hindi lilaw. Wala nang ilaw po. Yan sana po mga kaagapay, may itulong pa tayo kay nanay. Ito ba yung kusina nyo? Opo. Kung saan kayo kumakain dito? Minsan po dito po. Napansin ko parang walang napuan dito. Wala nga po. Ginagatong na po. Siya sa sa balde. Yan ang yata yung upuan ni nanay yung kalsyon. Saka dito mga kaagapay, ito po yung Ano yung sa tubig na eh? Puso po. Pero inumin po namin, mineral po. mga kaagapay yung init pa dito. Paano kayo nakakatulog kung walang Napo, pag nagising po ako, nilalabas po ako kasi sobrang init. Doon pa ako natutulog sa may terrace ng kapitbahay. Wala tingin yung electric pan.
Wala kang matulog dito. Wala kaming kuryente po. Hindi, wala kang electric pan, kaya lang may kuryente. Mayroon po. Kung walang electric pa, talagang mainit. Kaya nga 900, 800 binabayaran namin. Hindi ako nakabayad nung ano po. Nung buwan na po. Kasing ano lang. So may bago pa lang. Bago na po pinutulang. Sinahiya naman po ako na kakabit hindi po pa po kami nakabayad. Bali, tatlo lang yung ano dito, no? Yung Kwarto po. Kwarto. Grabe din yung sakripisyo din natin. Kasi mahirap din yung nakasaklay ka. Paano mo pala nadadala yung ano? Kung may nakukuha kang ano? Hinihila ko. Minsan butas-butas na po sa ako sa kahila eh. Pag wala akong sa proyekto, sumasama na po. Lalakad ka, dalawa na yung saklay mo. Opo. Tapos hila-hila mo pa yung sako. Opo. Minsan butas-butas na po eh. Di ba parang malayo na to doon sa ano? Yung, kung saan kayo nakita? Sa istana po. Naglalakad po. Hindi kayo nakasakay nun? Hindi po. Minsan yung babaeng nandito po, pag ano po, sumasakay po ako. Kasi kung hindi kayo sumasakay lagi, hirap. Oh. Kahit na ganito yung katawan ko. Yung sasakay ako papunta doon. Malayo yun. Saan pa ba yung ibang pinupuntahan mo? Sa 7 po, minsan sa istana po. Kaso po, hindi na kami makapasok dito sa istana pag dito sa may mismong gate po. Hindi kami papapasukin po. Ay, oo, kasi ano, may yung doon sa kabilang subdivision. Opo. Oo, bawal din kasi doon. Exclusive na ano yun. Kasi po, pag minsan kaya kami nakapasok po ng istana, yung mayroon pong pader po, inaakyat po namin. Tapos paglabas naman po, hindi naman po nagagalit ang gwardiya. Nay, maraming salamat sa sa oras. Pasensya na po sa abala. Kasi gusto lang din ng ibang supporter ko na ako yung mismo makapunta sa iyo. At makita yung kalagayan ng bahay niya. So, yun. Kaya sabi ko, dapat sana kahapon kami pupunta dito. Kaso galing kami ng layo din yung pinuntahan namin. Galing kami ng Tagaytay, Silang. Yun nga, may tinulungan din kami doon. So, yun po, ipag-pray natin na may magpabot pa ng tulong kay nanay. And, yun, may pati yung yung anak niya na kahit lang, pambili na. Gamit. Mas maganda rin yung napili na. Diba? Opo. Mga bag, food supplies, kasi papasok na yung tatlong Babae po yung isang anak ko po babae. Ilang taon? ano po, 12. So, si anong Grade 2 po. grade? Tumigil po kasi yon. Grabe, sobrang late na yung nila, no? Kasi naalala ko, 12 ako. First time. Si Toto, grade 1 daw, 10 years old siya. Sobrang late daw, mga late ng 5 years. Yun po, maraming salamat, Nay. And thank you din po sa mga supporters po natin sa Tagaytay. And salamat din po kay Daddy Frankie dahil nakakaabot na dito sa Cavite yung tulong din po. Thank you po sa mga supporters po natin. And shoutout po sa Team Daddy Frankie and Team Rise Above International at saka sa mga ibang solid viewers din natin. Ipag-pray natin na may tumulong sa inyo para makabalik din kami dito. Pero I'm sure makakabalik ulit kami dito. Kasi yun nga lang din, may yung iba sabi mas maganda na ako na mismo yung pupunta. Maraming salamat po. May uling mensahe po kayo, Nay, sa ating mga manonood. Ay kung sila po gustong tumulong po sa amin, maraming pong salamat po sa mga nila po. Mga binibigay po nila sa amin. Parang naiiyak na si Nanay. Parang may naiiyak na yun, Nay.
Actually, kanina pa may kaya medyo ano ko lang. Compassion for all the world to see. Compassion.